Uy, walang laman. Lagot ka. Lagot. Tinuman mga katoy. Yon, good morning mga katoy. Dito tayo mga katoy sa Tracy Martires. Binisita ko yung kuya ko mga katoy. Dito ako mga katoy mamimingwit sa may sapa nila dito. Meron dito mga katoy, sapa. Ganda rito mga katoy sa sa Cavite sa bahay ni kuya. Ang daming saging. Yun may mga pa mga katoy. Yung anong gulay ba? Mga katoy, ang dami dala-dala ko nga pala yung mga katoy kasi maghahanap ako ng bulate. Dito sa mga ilalim nitong mga kulungan ng manok, maraming bulate rito mga katoy. Grabe, ang daming manok ni kuya daming manok na pula mga katoy. Panalo sa dito mga katoy. Bigas lang kulang dito mga katoy. Yan, daming manok. Yun. Meron pang patuan di si kuya dito mga katoy. Yun, sana all maraming pato. Ruby, meron pang yung ginagandaan sa probinsya mga katoy. Pag sa probinsya talaga mga katoy, di talaga mawawala tong kubong ganyan. Sa amin meron din ganyan mga katoy, kaso maliit lang. Mga katoy, hanap muna tayo ng bulate. Magpapasama ako mga katoy kaya sa pamangkin ko. Mamimingwit tayo doon sapa. Yun mga katoy. Yun mga katoy, nakakuha tayo ng bulate. Yun binungkal ko itong sa ilalim itong kulungan ni kuya mga katoy. Magagalit sa akin sigurado. Mga katoy, pasama tayo sa pamangkin ko si Agta. Sit up na tayo mga katoy para pagdating dun sa sa sapa. Diretso tayo mamingwit kaagad. Wala pa naman si Agta mga katoy. Natusan natin yung mama niya. Dala rin tayo mga katoy ng panglor natin kung may dalag to. Yes, dalawa mga katoy. Para kung sakali maglulor tayo. Masarap isda ito kasi probinsya na to. Maiba naman yung yung lugar. Lagi na lang tayo sa Ilog Pasig. Galing ako mga katoy sa binanguna ng kahapon. Kaso wala kaming zero kami. Nung kasama ko zero. Wala kami nakuha. So di ko na in-upload mga katoy. Baka mainis pa kayo. Mga katoy, andyan din si Agta. Ta! Tara na ta! Ano ka? Bakit ka nga pala tinawag? Mga katoy. Ta! Bakit nga pala tinawag na Agta? Hindi ka naman maitim. Hindi ko nga alam I-shoutout, sino ba i-shoutout mo sa Bicol? Taga Bicol. Shoutout po sa mga pinsan ko doon. Family Yagel. Family Yagel daw mga katoy. Yun, shoutout sa inyo dyan. Yun. Yun, shoutout nga pala sa mga taga-buhi. Mga katoy. Mga kumpare ko dyan. See you soon guys. By December, magbabakasyon kami dyan. Ako mamimingwit. Suyurin ko mga katoy yung mga ilog dun sa Bicol. Sana mag-enjoy kayo mga katoy sa vlog ko doon. Sigurado mga katoy, walang 0-0 doon. Paano masabi? Ang dami isda rin mga katoy. Lahat ng klaseng pamamaraan ng pag-fishing mga katoy, iba-vlog ko ron. Sana supportahan ako ng mga pinsan ko doon. Samahan nila ako. So yun mga katoy. Mga katoy, punta na kami sa ilog. Ay, ilog ba yun? Taas sapa? Ilog. Ilog? Yes! Ka-excited naman. Iba naman yung natin. Idol Jobs! Dito na ulit kami mga Idol Jobs. Gagayahin ko yung mga vlog mga Idol Jobs. Shoutout nga pala sa barkada ko si Idol Jobs. Yes! Ganda ng natin Kaya mga katoy, hindi naman siya maitim. Bakit tinawag nga talaga tanah Agta? So dapat pala dalawa yung dinala ko ta, no? Nagamingwit. Ang gawa na lang kita ng dyan, mga kahoy-kahoy na.
Madulas pala to. Tarik pala to, ta. Muntik na ako dun, ha. Ang ingay kasi. Ayan. Ito mga kasi, ito na, dito na tayo. Dito na tayo mga kasi. Dito tayo, mami. Uy, kung sa probinsya to, limasan mo to, ta, meron dito. Wala dyan. Wala ba dito? Ayun. Tugi ko lang. Tarik ka na, ta. Woo! Tabi-tabi po. Makikidaan lang po si Rojoy Fishing. No. Di tayo makati sa spot. Grabe. Danda lang. Baka madulas. Madulas ka. Dito rin ako Ay, mga katoy, ganda ng ilog, mga katoy. Ilog ng ilog. Sapa ata. Parehas lang na yan, mga katoy. Ilog tsaka sapa. No. Ala, ganda. Saka di malubat tong cellphone. Para maganda man na kahit pa paano yung video natin. Ganda mga katoy. Yun. Pasensya talaga mga katoy. Talagang kahit walang kaming mahuli, upload ko talaga to para ano. Kasi ang ganda ng area mga katoy. Sus, ang ganda mga katoy. Sus, Marisa, tabi-tabi po. Ang ganda. So, may dahan-dahan lang ta, may lumot, baka madulas tayo. Yung mga katoy, ay sis, sayang. Dito sa ating dalag mga katoy, yung lord na part mga katoy. Sigurado dalag yun. Ay, wala. Sus, Ginoo. Di ba kasi stop tayo mga katoy? Yun mga katoy, huwag tayo masyado maingay mga katoy para yung isda makapag ganun ata yung diskarte. Kasi masyadong tahimik dito mga katoy. Mga katoy, ang sitak na kami. Yung pamangkin ko andun mga katoy. Ginawan ko na lang siya mga katoy ng ng kawayan. Nilagyan ko ng hook. Buti na nakapagdala tayo ng extra na tansi. Yung mga katoy, update na lang mga katoy pag may nakakuha kami. Dapat dinala ko mga katoy yung lure ba, yung palaka sana na artificial. Kasi tahimik mga katoy itong area. Ganda yun dito. Ayun mukhang lumilitaw na. Matay, update na lang namin kayo matay. Pumunta mga katoy yung pamangkin ko doon sa kabila Tahimik masyado tong lugar mga katoy. Ayun yung floater natin mga katoy. Ayun ganda talaga dito mga katoy. Yung artificial na frog talaga kasi tahimik sigurado yan dyan. Naku, dami raw dito mga katoy namamaril. Mga dalag tinatamaan nila. Danda lang ta, madulas ka ta Ta, wala kayong sa shoutout. Ginagawa mo. Sa shoutout. Papa-shoutout din, layo-layo. Gagawa ko ng artificial na lure. Baka umubra to mga katoy. Lagyan ko lang siya ng tansi. Tapos hook. Pataray ko to mga katoy. Kasi tahimik to dito mga katoy. Bahala lang kung mapaano to mga katoy. Kung paanong labasan ito. Mga katoy. Ito gumawa ka mga katoy ng lure. Anong klaseng lure kaya ito mga katoy? Ginagawa mo. So try natin mga katoy. Kasi tahimik itong lugar mga katoy. Mukhang di uubra siguro bulate rito. Pero tatry pa rin namin. So mga katoy, 15 minutes na kami ng pamangkin ko. Andun pa rin si Sai baba mga katoy. Wala pa rin kami nakakuha. Tatry namin ito mga katoy. Try ito lure mga katoy. Mga katoy, try natin ito mga katoy. Hindi umubra mga katoy yung ginawa natin na chinilas. Ito baka umubra dito mga katoy. Itong lure natin na parang isda. Ito mga katoy siya pamangkin ko andun na kasi lumipat.
naman yung mga ito. May ibabaw. Ito. Yun. Meron talaga, no? Kala ko na-strike na mo. Dinaanan lang pala. Ano? May gumaan yung mga ating. Meron. Ay, wala ko. Kabila naman tayo. Wala mga ate. Balik natin sa ano, bulati mga ate. Sorry mga kachoy. Ata, may kumakibit bata. Ganda ng lugar dito mga ate, oh. Yun, hanggang doon. So maganda naman mga ate kasi umulan daw kagabi. Kaya mga ate, oh. Yun, oh. Batuan yan doon mga ate, doon. Umulan naman kagabi, bato lang isda. Try pa rin natin mga ate. Yan mga ate, oh. Gumagalaw-galaw naman yung mga ano. Ayan, para tandaan kung meron. May isda. Tahimik masyado dito mga ate. Parang ano, maganda talaga sa probinsya mga ate. Yung pamangkin ko andun mga ate. May biglang umano dyan mga ate. May ibabaw. Pero ayaw ko kumagat. Ganda ito mga ate, oh. Paakyat pala. Bundok na ito mga ate. Sa kabila. Yun, oh. Ang ganda, oh. Manggahan din pala dito. Ayog, pasensya nyo na mga ate. Mukhang wala ata kumakagat. Pero upload ko ito mga ate para ma-share ko man lang yung ano, itong area dito mga ate sa Cavite. Yung sapa. A few inches later. Kinagat. Oh, kinagat daw mga ate. Hindi niya nakuha. Sayang. May dala kang pain. Ito. Sayang. Kinagat sa ano mga ate. Oh. Ayos lalagyan namin mga ate ng ano, pain. May 100 po. Madalas din. Sayang, no? Malaki siguro yan. Sayang. Update lang tayo kasi. Kasi baka malubat pag binabad natin itong cellphone. Baka malubat. Ano? Dinala natin yung ano. May dala ako ron eh. Yung ano, laya. May laya ako ron eh. Dapat pala yun ang dinala natin mga kasi. Kaso di pa ako marunong magtapon nun eh. Di pa ako. Yun oh, bumubula oh. Isda yan pag ganyan oh. Ganda, oo nga pala kung dala natin mga kasi yung ano, yung net ko, yung pangdala, ulambat. Ganda, sigurado yan dyan. Bubugaw-bugawin mo lang doon, tapos saka mo tatapunan dyan oh. Sure ball yan. Lure talaga maganda, yung talagang artificial na lure talaga.
Yung ano mga katoy, yung tawag ito, yung palaka talaga. Yan ang sigurado ito mga katoy, kasi tahimik talaga. Yan o. Yun mga katoy, mga ano kami. Isa't kalahating oras na mga katoy, wala kang makagat. Pero tiyagaan pa rin namin ito mga katoy. Para ano. Sana naman, makakuha naman kami. Pagpasensya nyo na mga katoy. I-upload ko talaga mga katoy kahit zero kami. Yung mga katoy, tingnan mo. Nakagalaw. Pinainan mo ulit ha. Ayan. Lipat kami mga katoy. Wala doon sa pisto mga katoy. Lipat kami. Ha? Meron. Kung may lambat talaga mga katoy. Sus. Ayan oh. Ayun, may gumagalaw. Tapunan natin doon. Katakot naman dito, baka may ahas. Ayo nga no, butas. Ay dito ta, mayroon yan. Yan mga kajoy oh. May agos dito sigurado yan ta. Pagka ganitong tahimik na ano, dyan na yung isda niya. Sa may ano, may maagos yung mga kajoy oh. Ano? Kaya rin mga kajoy dito. Kajoy dito kaya mga kajoy oh. Yan mga kajoy. Sana mayroon dito. Alam ko mayroon yan sila dito. Oh yan. Mga kajoy oh. Papunta saan to? Ha? Naik? Papuntang Naik yan? Sa may sabang. Ah, sa Sabang. So pala yan na yung ano yan, dulo niyan. Dinaanan daw ng mga Kastila ito mga tayo. No. Ano talaga pala yan? Yun, ang ganda rin dun sa dulo na yun. Pero hindi namin napasok yung ano. Dapat. Pasikip na. Hindi na pinasok daw nila yan mga tayo. Sino kasama nyo ng ta? Mga tropa ko. Ayan. Ay, sa kakaibang adventures yun. Ang dilim yun dyan ah. Oh. Ano kaya sa... Kung babatuan sana natin ng ano dun, oh. Kaso sasabit yung ano ko dyan eh. Ayan mga katoy. Mantabay lang tayo mga katoy. Lipat kami mga katoy. Wala dun mga katoy. Wala bang buko dito tat? Wala no? Ay. Dami. Ayun, papaya oh. Ayun oh. Bungkukan tawag sa atin to. Ano sa? Bungkukan. Ay tayo to. Magkuha tayong sago. Ito oh. Ano? Daming sago. Kuha tayo. Kami ng sago mga to. Hindi naman daw nila kinakuha to dito mga to. Ah, walang laman. No? Wala. Wala pa. Ayun, bungkukan. Ito, yung gabi. Ta. Hindi kayo makapamatay ng ano, isda. Wala lang kayo makamatay ng ano. Tabi-tabi po. Ayun ang mga tayo. Uy! Hold! Ay, may laman. Ay, may laman. Pwede po. Wow. Ang laki. Wala naman daw nito mga tip. Kasi gubat to. Parang tumubo lang nito mga tip. Kuhain natin. Ha? Pwede na yan. Uy! Nanguha ng bungkukan. Bungkukan tawad sa akin mga kasi sa Bicol. Sa Bicol sa atin. No, babungkukan yan no. Sa buhay, bungkukan din? Saan? Sa inyo? Sa Bicol sa parte sa inyo? Oo, sa buhi. Bungkukan din? Pandin. Bungkukan din sa nabuhay. So mga guys, ito yung view mga tayo. Yan o. May gumagalaw-galaw to. Baka tayo kumaga. Yan mga tayo. Yun o.
Mga katoy, gasan mo yung bungkukan mga katoy. Balatan mo na rin yan ta. Yung buko mo dun ta. Akyat tayo. Wala ito may ano pa oh. Sa amin mga katoy yung ano dagang bukid kinakain. Kaso baka bawal kay YouTube yun pag in-upload natin kasi siyempre titirado rin natin yun eh, dudugo yun. Pero try natin, depende naman daw sa ano. Kailangan ipaliwanag na natin ba't tinitirador natin. Paliwanag kay YouTube. Mga katoy, tara mga katoy, balik na kayo mga katoy. 0 na naman mga katoy. Sus, para Yusuf. Oh no! Pero okay lang kasi i-upload namin ito mga katoy kahit 0 kasi maganda tong area. Pasensya nyo na mga katoy, 0 kami. Hindi umubra yung ginawa natin ta. Ay, ibabad mo na lang yan ta sa'yo. Yung ano, balikan mo na lang bukas. Tapos text mo ko pagka merong nakahuli para daling ko yung laya. Susunod na pagpunta ko dito. Kahit doon na lang ta, dito tao. Yan. Ay kaso pagka umakyat yung tubig, Hindi na nakakit. Hindi na nakakit. hindi na siya umaapaw dyan? Hindi na. Kahit sobrang lakas ng ulan? Oo. Buha din, malakas ang ano din. Daganan mo siya. Itusok mo dito. Yan sa may yan. Yan, tusok mo yung ulo. Yan. Yan, tusok mo dyan. Tara. Yung mga katoy, uwi na kami mga katoy. Kuha kami ng ano ito mga katoy sa dadaanan namin. Kung may bayabas. Tata. Daan ta, baka padulas ka. Yun, salamat mga katoy sa pagsama sa amin mga katoy. Kahit 0 mga katoy. Mga katoy, ganda. Ikaw ulit mauna ta, baka maligo ako dyan. Kain din to. Yun o. Ano sa atin yan eh. Ayun yung ano, gabing ano. Hindi siya gabi pero parang ano, kahawig ng gabi yan. Kaso pag di ka marunong magluto daw yan, nakakalason yan eh. Si Apay, marunong yan eh. Yung ano na yan, yung mga tsuyo. Ganda ng ano dun. Maagos dun ta, dun kaya tayo. Yun o. Baka mayroon dun sa bandaron. Balikan na lang natin yan. Daling ko yung dala ko bukas. Ay, sa susunod. Kamuting kahoy. Ay! Yan ang bawal kasi tinanim ata ito dito. Tinanim to rito. Baka maano tayo. Bugahan tayo ng dragon. Hindi kami nakasiro mga ito. Nakaisa kami ko. Gabi. Hindi, ay wala. Dahon ng ano. Kamuting kahoy. Talbos. Ayun na lang. Pwede na yan. O at least meron tayong makakakain. Ito yung mga tayo. Ba't ang daming ano ito? Ano tawag ito? Ano to eh? Ano ba tawag sa Bicol? Kalimutan ko pati. Ginagawang ano to mga to eh, sa paanuan ng orchids. Di ba? Yan kasi mag ano yun eh. Malakas mag sanga-sanga to eh. Ano to? Nakalimutan ko to. Iba yung Palaw Maria sa Bicol eh. Yung pa Madre ka. Oh, Madre Cacao. Tama, Madre Cacao. Madre Cacao yan sa Tagalog eh. Yan, Madre Cacao yan. Bayan. Ayan, Madre Cacao yan. Daming Madre Cacao dito mga tayo. Ginagawang uling. Ah, may gagawang uling din. Hindi alam ko ano, pagka lumaki na yan, ginagawang ano yan. Yung pagapangan ng ano, ng orchids. Yan oh, mga Madre Cacao, ang dami. So ito pala ginagawa dito mga katoy, ano, uling. Uling. Ano-anong pulo. Ay, ito, putol-putol. Ah, kinukuha nga nila oh.
Bata pa tapos kinuha na. Pwede nga, uling. Kaya pala yung uling parang kala mo ano siya. Yung bilog, kala mo tubo. Limasin kaya natin yan ta. Yung maliit na ano na yan, baka may hito. Apa na mga ito, wala. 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 Puro ano. Mukhang ano yan ah. Kadugtong ata yan yung ilog dun eh. Hindi, di ba yan? Oh. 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 Wala, tahimik. Pagka may isda kasi ano, medyo malabo. Tapos gumagalaw siya. Oh, wala, matay. Matay. Magtutuyo na lang muna tayo nito. Oh no! Ay. Yan, sa kanila daw tumati, sagingan. You know. Yes! Puso ng saging. Sana lang, sana all may puso. Ah, bakit paputulin mo ta? Hindi ka paputulin. Yung ano lang, puso. Ah, tanggahan niya. Oh, diba mga tay? Saging lang talaga mga tay, may puso. Yes! Okay na. Hey! Tulungan natin yun mga tay. Tulungan natin mga tay. Tara. Yun ba mga tay? Tatlo! Yung mga tay oh. Tapos meron pa doon mga tay. Isa, dalawa, tatlo. Hindi kayang talunin ta. Ayan o, parang harabas ta. Yung mga content ni Harabas yun. Shoutout nga pala sa Team Harabas. Sana naman. Yun mga katoy, hanggang dito na lang mga katoy yung ano, video natin. Maraming salamat mga katoy. Wala ka nang isa-shoutout ta. Nawalan ng gana si tata. Yun mga katoy, salamat sa inyo mga katoy. Thank you, bye bye po.